na yung game number 1. Blue side ng Kingpins, red side naman ng Iphios Esports, Yami. For the Natalia Mimo, for the carry, Kenshi. Para dito sa Johed Patrick naman sa X.Borg at Arbs for the Khufra. At sa kabilang banda naman dito mga kaibigan for Kingpins. Crown dito for Kaja. Crown for Tams. Oops, teka lang. Naku po, si Kaja dito para kay Majo. Pero, disengage na. Tatlo nakita nila dito. Super team naman for Grock, Kram for Chou, at 619 for Bruno. Oh, si 619 si impressive, mga kaibigan. So, tingnan natin dito. Like what I've said dito Yami, walang permanentang linya. And he will try to get but is already late. Uy, medyo ano pa, nakakita pa to. Nasipa pa ng bagya. Nalaman dito and maganda to para sa sa Kingpins kasi level 3 na and nakakanakaw pa dito sa 619 ng another buff. So kung mapapansin mo, level 1 lang yung mga kalaban niya, level 1 and level 2 samantalang siya lamang na lamang sa level and to think na yung marksman na kailangan is level 2 lang. Oo nga, tama ka dyan. So medyo crucial nga lang ng konti ito mga bestiwap. Gap ng konti, kumbaga mga si Kari dito level 3 pa lang, level 4 na si Bruno. So baka mag level 5 to, level 4 pa lang. Level si 5 'yun pag na-clear niya yung mga yung mga side trip sa gilid. Oh, diba? So ito pa wala pa palang red buff si Bruno doon ha. Ngayon pa lang kukunin. So instant nadalawahan yung blue buff nila. So magandang rotation naman yun, early rotation coming from Kingpins. Pero ako talaga sinabi natin, Yami nakikita niyo na sa backlines talaga siya eh. Parang kung sakali mga may makita siya, pero level 1 lang pala si Yami. Bakit medyo ano nangyari dun? Medyo na-enjoy yung pagpunta sa backlinks. Nakalimutan magpa-level. Ano ba yun? Lag ba yan? Kahit nakamasken ko sa kasakali, dapat may item yan. Pero, oops, naku po, eto na naman sa kabilang banda. Nice save naman dito para kay Patrick. Biglang pasok in. Pero yung nalang wall dito, coming from kay Super Teen. Pero ito, item check nga tayo for this Yami. Ano nangyari doon? Bakit 600 lang? Ano nun? Ang baba, no? Ay, hindi. Pinakamababa pa ngayon, Khufra. Hindi, masyado lang siyang maiikot. Masyado lang siyang umiikot ng sobra. Tapos hindi niya nararamdaman yung experience dahil nga wala siya nadadaan ng creep eh. Hindi katulad lahat dito binibigay sa lahat ng linya eh. Grock Kaja ng Kingpins talagang 1K na yung pera nilang lahat eh. 1K and up na eh. 1.5K na ngayon Bruno. So actually Majo kaya nang pumatay dito with the Divine judgment eh. Isa lang naman yung naka-purify dyan. And Kenshi pa nga atang napili nila dito. Mababurstone niya. Flicker up. Pakaganda naman nun. Yami alis na nga lang. Wild charge coming from Grock dito. Mimo and Arbs. Naku, will go down dito. So, 2-0 lead agad. Plus, the red buff para dito sa Kingpins. Medyo, so, possible turtle pa yun. Yung rotation dito ng Kingpins ang bagal ah. Ay, ng Iphios ang bagal ah. Kasi, Kingpins, isipin mo yun, wala mang patay kanina. Pero nakaka-1K gold bid sila. Ito pa, agaw pa nga ata mga kaibigan ng jungle. Patrick, okay na, na-secure ni Patrick. Nakawa ni Patrick. At least nakakuha sila. Dagdagan na sa sila natin na yan, diba? Yep. So, goods na rin yun for them. So, eto na nga, yung turtle, 15 seconds nang naka-open, pero wala pa rin kumukuha. Pero papunta na. Uy, na-reset pa nga. Na-reset pa nga. Tapos, isang thumbs dito or crown, eh, nakakuha ng objectives, which is the top lane. Pero ngayon, okay na. At least, naka-level 4 na yung halos lahat sa team ng Iphios. Pero medyo late na eh, para sa akin, kasi nakakakuha at nakakuha, lalo na si 619 ng objectives niya. Kaya nga, impressive pa naman to. So, tingnan natin ha. Kasi itong Bruno na ito, or yung Granger na ito last season, talagang tumatak sa atin eh. So, this time, Bruno naman ang ginagamit niya. So, eto na. Naku po, Arbs dito, nakita naman with the bouncy ball. At wall, parang coming from kay parang Grock. Pero sa kabilang banda, si Yami, patay na. Si Yami nakita! Ito pa, damay na yata. Inahanap nila. So, kaya yun. May civilian, makikita yan, may ring ubo na yun, chenilin yan eh. Mabilis ang kamay, mabilis ang kamay, pero nasa likod pala dito yung thumbs mga kaibigan. Yami ang napili, kalaban ng 5 will go down para dito sa side ng Kingpins. 4-0 agad, oh my G. Talaga namang kakaiba. Nadali ka agad mga bestiwap. 4K gold lead ka agad meron dito for Kingpins, 4-0 with 4-minute game time. Pasok naman din dito mga kaibigan si Arbs. Makakapatay kaya na 619 pero parang hindi. Ayari. Ay, wala ng buhay. Naku po. Masakit ko na, idol. Dali pa. So for this one naman talaga, okay talaga yung Bruno yan. Tanging makakontrol lang sa Bruno siguro para sa akin yung Twilight armor pero mukhang mapapatay siya dito. Unstoppable force. Nakapag-fly na pa nga and the flicker coming from Johed. Sinecure na talaga ng tropa dito ng Iphios yung error dun ng Kingpins and napatay na nga. Crown pa ang susunod. Kenshi mukhang malalim. Yami umatlis ng inalisan yung kaibigan niya. So kaya napatay din dito yung isa sa mga players. So dalawa na lang yung natitira sa kanila. Tingnan natin kung paano nga naman ba makakabawi dito sa pagkakataong ito si paring Yami natin. Majo na hila dito si Mima, pero for the backup si Kram hindi na nakap nakapag-shun po para makaalis. Pero dito si Yami ikot pa rin sa top. Buha na lang din si Majo dito, wala nang buhay. Muntik na siya dumadali ha. Hati sa dalawa yung ano, nahati sa dalawa yung attention ng screen natin mga besties. Dalawang engagement na nangyari. Pero buti na lang na divert yung attention kay Crown doon with the successful kill from Iphios Esports. So, medyo mahirap pa din ang kalagayan ng Iphios dito. Kahit Torre, hindi pa sila nakakakuha. And even Turtle. So, for the second Turtle, it's now up at mukhang kukunin na rin kagad dito ni 619. Pabilis lang. Basic lang para sa kanila. 4K basic Mobile Legends lang. Basic Mobile Legends. Pero top lane, meme. Oy, Majo, mukhang makapatay dito. Matik. Uy, ang asim! Ang asim nun, sir! Uy, si Crown, pwede mo ulihin yun, Crown, niyo. Nako, hindi nakakita ni Crown. Ay, patay pa rin. Paano namatay yun? Ano, na-win yun dito. So, item check nga tayo for the carry. Tingnan natin kung kaya niya makabawi. 3K samantalang 4. O, kaya pa. 1K pa eh. 1K pa. Siguro Thunder belt na lang unahin niya para at least baka mabuhay-buhay pa siya, no? Ayun, pwede oh. Or Thunderbelt na agad. But feeling ko yun na nga rin yata kasi bumili na siya ng armor eh. Pero 619 dito, tama nga kuha lang ng tier 2 tower. Naku po, ito na, nag-ejector na si Kenshi. Pasok din para kay Yami. Naku po, half-life lang, takbuhan ng lahat. Pero here comes Patrick, may last insanity yan. Pwede niyang ibitaw pero wala na siyang mga campaign. Naku po. Oops. Ayun ako, makikita yan. Pag talaga, pag nag-ring to si, ano, si Kaja or si Majo, automatically pwedeng mapatay eh, di ba? Pwedeng mapatay yung isa sa kanila. Pero dahil nga, si Patrick eh meron ng immortality dito. Mahirapan silang patayin yun. And level gap na pala, no? Level 11 dito si 619. Patuloy-tuloy yung experience niya kahit napatay siya ng isang beses. Siyempre. Eh, goods pa rin. Dire-diretso lang. Hindi ka pwede lumiko. Hindi ka pwede umatras. Ayun, naku po, talon ng talon. Si Patrick dito with the flicker out. Pero okay lang. That's enough. Eto na. Si Arbs pumasok dito. Whoops! Gandang wall. Thank you for the memories. Kumbaga. Pero si Crown dito, wala nang buhay. Nakatakas pa Patrick with the last insanity to escape that engagement as well. Walang namatay. Mga best you have tier 3 tower na lang. Sige, ayaw niya dumepensa. Nako po, ayun. Hindi pa nabasag yung mid. Hindi pa nabasag yung mid. Basag sa minion na tayong mid. Basag sa minion. Bibigay na lang sa minion. Kaso madedepend pa. Ayun, dito buti may katapult na malaki. Pero Yami, nanganganib dito, Lods. Pagka ganyan naman yung mga kitaan mo dyan. Pero at least kahit kung paano, gumagawa siya ng spacing dun sa tropa niya para makalabas. Which is ito nga si Mimo nakalabas na ng mapa. Arbs pang... Uy, natakpan! Mimo, anong ginagawa mo dyan mga besties? Buti na lang may Arbs dito. Ontro backup at here comes Kenshi. Pwede yata pumitas na isa. Bato mo doon sa torre mga besties. Pero ayaw niya. Kenshi with the flicker out. Patrick, oops. Ako po, backup lang ako. Yami nasa likod. Secret lang. Oops. Pag may naligaw dun sa kanya, pwede niyang gang. Back lanes lang. Hanggat may Natalia, hanggat hindi pa napapatay na Natalia, may pag-asa pa. Relax lang. Turtle pa lang naman eh, wala pa naman daw ano eh. Ay, Thunderbelt na nga, para makunat ko na chi. Ayun na, ipo makunat. Lambot kasi siya dun eh, lambot siya sa Bruno eh. Kahit gaano kabilis yung attack damage, yung ano dyan, attack speed mo dyan, kahit gaano ka ano mo dyan, Sipin mo naman yung critical damage ng Bruno. Wala naman sasakit yun. Oo. Kita mo, sinaglit lang yung turtle. Diba? Oo nga. So, tignan natin dito kung ano pa yung pwedeng gawin ng Iphios. Pero for me, bigyan lang ng space ni Yami itong si Kari. Si Mimo. Para mabaliwala din yung nangyari ng early stage ng Kingpin. So, pag umabot na ng 15 to 20, tas na-de-defend pa ng Iphios, pwede pa to, possible pa. Pwede pang pumalag. Pero kasi sakit na, natanggal agad nung ano. Wait, nasipa pa, nahila pa nga mga kaibigan si Kenshi. At automatically, mapapatay. Meron nang nasa bunutan doon mga base. Gusto lang naman niya dumaan pa uwi sa base nila. Pero si Majo, uy, alalim nun. Dadaan lang sana si, si Johed, nagkamali pa ng dinaanan. Ayun, buti may trade dito. Si Crown ang nakuha for a trade. Dalawang fighter dito, patay. Tig-isa, 11-6 ang score. Naku po, another tier 3 towers. Been taken down. Berserker's Fury pa lang pala to, pero solid na yung damage niya, no? Iba kasi, iba talaga yung dating pagka, iba yung damage pag level gap yung mga kalaban mo. Isipin mo level 14 siya, oh. Tapos yung marksman level 11 lang. So, may gapat-gap pa rin. Kahit na, may ano rin kasi yan eh, mga nanonood dyan ah. Every level po sa Mobile Legends, may attributes additional, like additional HP, damage, and defense. Uy, patay agad! Yung tanker, mga kaibigan, nahila kahit tapos na daw yung kadena ng ginto. Meron part 2 at nabigyan na nga sila. Minimaw, dalawang tira pa lang yung nabibigay dito ni 619. Pero pulado na and gitna na yung buhay niya dito. Patrick, may Firaga armor pa, pwede pa rin naman. Pero wala na dito yung Divine Judgment si Kaja. And automatically, nabasag yung top lane. Minimaw, mukhang, oh sinipa, nakita mo yung damage doon. Mukhang masakit yan. At mukhang magta-tower lock na dito yung Kingpins. Last Insanity binigay. Masakit. Wala, mga besties. Flicker out dito. Ayun, rekta tadjak na nga mga kaibigan sa tagiliran. Uy, pero may Flicker in dito si Natalia, lalaban pa sana pero wala na. And that's gonna be a 1-0 lead kagad in favor of Kingpins. No?